What's up, Padlang Onliners? Ayun, nandito na kami ngayon sa NAIA Terminal 2 at pinantay na lang namin yung aming boarding para sa aming flight going to Davao. Excited na kami itong na mga taga-suporta na namin. Joke lang. Madaming pog in Davao eh. Magkakaroon pa ng meron sa Davao pag dumating na kami doon. And then, sobrang excited kami kasi nga may experience naman doon yung Kadayawan Festival. Yeah, isa sa mga iconic na festival sa Pilipinas, kumbaga. Yes. Sinadayuan ng mga tao yun, yung Kadayawan. Kaya naman, kita-kits mamaya pagdating namin sa Davao o pagdating namin sa aeroplano. Masama mamaya, bye! Hi, Marilyn Abelia, the Philam, and excited kami ngayon. At yung partner ko sa Jimboy. Hi po, I'm Harty, and yung partner ko ay si Maru. Hi po, I'm Heidi, and ang partner ko ay si Paul. Oh my God! Nabibita ko na si... Hello po, ako po si Nicole, and ang partner ko po na si Wilmer. Welcome to Davao City! Hi, what's up, Padlapit? Hi, good morning. Nandito na yung mga fans namin. Hello. Hello. Taka na, pasok na kayo. Hello. Bye. Hello. Hello, good morning. Nasa Davao na kami. Yes, we're at Davao. Sure. Flex ko lang yung fan ko. Flex ko lang yung nag-iisang babaeng fan. Of course! Magandang energy na mga tour guides natin ngayon. Tour guides natin. Ano bang pinaka-sexy? We're going to Malagos. Chocolate, we see you. Uy, chocolate. We're going to chocolate. I love chocolate. Mm-hmm. Gonna make our own chocolate. Yeah. Kasi nga, yung mga taga Davao daw sobrang sweet. Kaya gusto namin gumawa ng chocolate tapos magbibigay. Agreed. Chocolate. Masarapan kami kung sino yung pinakamasarap na chocolate na magagawa. Mas masarap pa sa akin. Tsaka kung sino yung pinakamatigas na chocolate. Pinakamatigas? Sure. Pinakamasarap? Ito talaga, Jimboy. Ito po. Chocolate, agad ang bumungad sa amin. Ito yung drink version ng Malagos chocolate. So, pagpapalik mo na. Later, what you will experience is the Malagos chocolate experience. So, you will try the 3-to-bar experience. Now, this is very rare in the world that does this, no? Na pinag-grow yung cacao in the farm, and then yung mga produce niya ng mga cacao beans will be processed in the factory and turn into Malagos chocolate. So, yun yung may experience yung mamaya. Then one interesting activity is you're going to make your own chocolate. So are you excited? Yes! Pero bago ang lahat, maingit muna kayo. Sobrang sarap yung chocolate niya. Unang tikim pa lang, yung parang creaminess na parang, alam mo yung malalasahan mo talaga na parang sobrang natural na walang halong kahit anong pampadagdag o pampatamis, hindi ko alam. Sobrang natural lang talaga ang lasa.
So kailangan po namin sumakay kasi nasa ano po 200 hectares po ang ano. Joke lang, kailangan po namin sumakay para medyo malayo. Ma! After 5 minutes or so, nandito na tayo sa... After 14 years! After how many years? So welcome everyone to the Golden Sunset Farm. This is the farm of the Malabo Chocolate. So I have here Kuya Toto. So dito sa amin, hindi kami dito gumagawa ng chocolate. Ang aming ginagawa dito, ang aming tinatrabaho dito ay yung paano gawin yung raw material na ginagawang tsokolate para maging masarap. So, i-assuming natin ang gift, hindi sila lang hindi. Sige po. Farm na kami. At saka sana huwag yung pagsabi sa iba. Hindi po, kunyari po wala kami sabihin. So, ang kakao ay nabubuhay siya sa tropics lang. Yung ang klima doon ay ulan at saka init lang. So, kung i-search natin yun sa kay Tito Google. Ang sa top 10 na malakas kumain countries na malakas kumain ng tsokolate, iisa lang doon ang mayroong nabubuhay. So, kung maraming bunga, maraming sanga, marami kang floating points. Maatin natin yung optimum potential production potential ng isang paray. Gotcha. Bakit masarap ang Malagos chocolate? Kasi ang raw material na ginagamit nila, konti yung pagsabi sa iba. Sikreto lang po. Sikreto ay nabilong sa top 50 na best beans in the world. Wow. Ito yung nabilong sa kanila. Sikreto lang yun, ha? Po. Guys. So ito yung listahan ng top 50 na best beans in the world. Sa wakas, nakapasok na rin ang Pilipinas. Dito yung nagaling. So sana doon, sana ang listahan ng Philippines nito sa next year hanggang dadami na. Sana dadami na. So mga madlang onliners, papunta tayo sa cacao. Kita na natin yung mga varieties. So kung balutin ko yung medyo mataas, dapat ang kalaki ng balutin ko na cacao ay battery size 24 volts. Hindi po, size D. yung one, at least 1 inch yung diameter. Maliit talaga siya simula. Mga balutin. Yun. Ikaw. Makisama ka ha, huwag mag-utong pahiya. Okay, tapos usukin lang yun ng... Freezing. Okay. So hindi talaga siya close na... Tapos, ipasok mo! Yes! Ulak lang. Pangalawang bawal na ginagawa, kung dito sa baba, huwag namang gagawin. Correct yun na, no? Ganun lang po. Ano lang. So, ang pangalawang bawal balutin ang kakao na sexy ang pagkabalot. Ano sexy? Kasi kung minsan, ganito yung pagkabalot, sobrang mamadali, naka-tube siya. Check yung paturin dyan. Opo. Mayroon ding minsan na sa kalahat, dito sa kalahati yung rubber band naka miniskirt din. Bless. Kaya so, kailangan ba lahat talaga mabalot? Opo. Kasi dito, kung hindi mabalot, sir, sira yun, sir. Ah. Banwal. Ano mong tawag dyan ulit sa pagbabalot? Sleeping. Tawag nila sa... Sleeving. Ito, halos lahat ito ngayon ay parang medyo ugaripe na. Kasi, hindi kasi... Kung makita natin, wala konti-konti kasi ang mga bunga ngayon. Hinog, marami nga yung maliliit pa. Ito yung nabalot. Yan pwede tikman. Kung naghahanap ka ng mangustin. Parang mangustin siya. Yung tamo yun lang sir, tamo yun. Iluwa ang liso. Kailangan namin yung liso. Ito lang ang liso. Ayaw po. Parang mangustin. O, mangustin yun. Hello, tamis. Ito siya. Yung santol, parang ganun siya santol pero mas matamis to. Yan yung pinakamatamis. Yung ito matamis, kung mayroong magsabi na maasim to, hindi ako pagduti bukas. dito na area, parang friend namin yung mga acetic acid bacteria. Ito, yung matamis na kinakain nyo kanina, yung mga sugar yun, ginakain yun ng bacteria, magiging suka, maasim na. Tikman mo ako, ya. sa process nito,
yung taste daw at saka yung aroma ng cacao ay mapalabas niya. Mm. Parang tuba. Do sa fermentation, kung hindi fermented yun, hindi maamoy ko. So, dit pag ferment, pag dry, iba na yung yung amoy niya at saka pag lalo-lalo na kung i-roast pa yun doon sa factory, parang iba yun, lumusot na yun. So kaya isa siguro yun sa mga rason bakit ang Malagos chocolate ay na-receive ko sila ng parang 30 na interest na. Pero ito na po yung finished product. Dito sa farm, ito yung finished product. So, mga onliners, tapos na tayo dito sa farm. Nalaman na natin yung mga varieties of cacao, step-by-step process kung paano nga ba. Dahil yan sa napaka-informative natin. Thank you! Ngayon, ano kayo yung next? Kakain naman ito ako. Mga mga onliners, ganyan na experience namin, nakita namin firsthand, yung kung paano nga ba yung proseso, yung tamang proseso ng ginagawa ng mga farmers natin para makapag-come up lang ng product like cacao, like chocolate. Yung isang bar ng chocolate, kung kainin mo, basta-basta chocolate lang, pero hindi mo alam yung process. Kaya pag may chocolate, pag tinagat, ubusin, huwag ilagay sa ref. Huwag magsayang ng chocolate. Yes, hindi lang chocolate, huwag magsayang ng pagkain. Yes, lahat. Kasi gawa ang ating mga farmers. Tsaka as much as possible, tangkilikin natin yung local. Yes. Kasi kumbaga pinagpuyatan, pinagpaguran, pinagpawisan ng mga kapwa natin, mga farmers na Filipino. So tangkilikin natin. Good pawis. Sa magbigay ng tsokolate sa tamang tao, Maru. Oo. Huwag kang mabigay ng tsokolate. Kung alam mo namang maghihiwalay din kayo. So badlang onliners, nagaling tayo sa chocolate farm, nalaman na natin, nakita natin yung process. Ngayon naman, dito tayo sa Chocolate Museum. It's the first chocolate museum in the Philippines. Wow! Okay, Malagos Chocolate Museum po, na-build up siya in 2017, it's 2 years old. Ah. Yung tagline namin dito is a 3-to-bar experience kasi lahat po nangyayari dito. Yung ibang museum kasi is green to bar kasi wala silang puno. Oh. 3-to-bar from the 3 hanggang maging bar siya ni Malagos, dito lahat nangyayari yan. And a single origin chocolate, so dito kinukuha. So if you're ready for the Malagos Chocolate Museum, let's go inside. We're ready! Let's go! No, do not touch. Sinabi lang, do not touch. You can taste. Chocolate, how to taste your chocolate, kailangan magtagal yung flavor ng chocolate sa bunganga mo, like 45 minutes. Wow! Distinctive flavor yun, tinatawag natin distinctive flavor. Pero kung hit and run lang yung chocolate, it's not a real chocolate. Kailangan 45 minutes, may maiwan pa siyang lasa. So, dapat na magtatagal pag hit and run, hindi totoong relasyon yan. Tama! Ito yung mga old stuff na ginagamit dati for grinding. Kasama na yung sweat nila. Oh, kasama rin ano. Kaya pala sumasarap yung chocolate eh. Dapat talaga may sweat. Doon sa park kasi ma-appreciate niyo yung nakain niyo. How will you gonna make your own chocolate in the chocolate? Ito talaga yung video gusto ng mga kiddos and mga... Hindi kiddos. Dito sa side. Kiddos at all. And we have a bar, chocolate bar. Madlang onliners, ito din daw ay chocolate. Chocolate ito. Ilang taon na po ito, yung dalawang to? 1 year old. So 1 year old. Ito yung nakikita na sa harapan nila at yung pag-taste ako dito. Wow! Wow! So mag-una tayo sa first product namin. We're into this dark chocolate thing. So we have this 65%, 85%, and 72%. Ito fruits covered with dark chocolate. We have here Guyabano. Diba healthy siya masyado? Yes. Just covered by the bar. Guyabano. And yung coconut parang nakabulo. Covered by the bar. Kasi marami na din kami
products ngayon. We have almonds covered with dark chocolate. Almonds. Ako fan din ako ng chocolate namin. And coffee beans covered with chocolate. Yes, roasted coffee beans covered with dark. And the last one we have here is the cocoa nibs. So titigman namin yung 65% dark chocolate. Ito, 65%. Ayan, one bar. 72. Ito, 85. Ang tapang ito. Wala bang 100%? Eh? Para sa'yo, ha? Ikaw, ninikman mo na ba? Ikaw, yes, masarap mo siya. Ganda kayo lang. Ang paet. Ang paet. Gusto ko itong ano mo? Yung bow. 65 pesos. Kasi parang may asin. May gusto ko yung may asin. Tikman natin muna yung dried guyabano. So, hindi ko kakain pineapple kasi hindi ako mahilig sa pineapple. Pero gusto ko yung ano, bayan. Guyabano. Guyabano. Kasi ano, hindi siya masyado matamis. Kasi ngayon hindi ako mahilig sa matamis, diba? So, okay siya. Tsaka maganda yung combo ng flavor ng guyabano at chocolate. So doon ako sa dried mangoes. Kasi masarap sila lahat-lahat din. Yung dried guyabano po. Dried mangoes din po. The dried guyabano. Correct. Maraming panig guyabano. Kasi may ating. Ready? Go na, go na. Go na, go na. For anything else, kailangan natin kung washing. Kasi ano nga rin yung chocolate sa guyabano. Masya ka, boy. Ano feeling ka sa usa? Boy, tama pa lang siya, boy. Crunchy, very crunchy, diba? Lasang kape talaga yung lasang coffee beans. Yung nut flavor na talaga, halong-halo itong chichon. Ganun ako. Bigla ka pa. Talaga ba? Yung favorite ko ang mani. Bigla ka din na. Baka lang bigla ka. Surprising yung coffee beans. Ako, almonds and coffee beans. Pero may difference sila eh. Yung almonds, favorite ko talaga yan. So, given na yan yung lasa, yung expect ko. Yung coffee beans, parang akala ko hindi yung coffee beans talaga na hindi magka-crack. Bale, na-surprise ako sa texture niya. Nag-crack sa bibig ko. So, very technical. Hindi the best for me. Kasi, I'm a coffee lover. And black coffee talaga ako. Pag tinitaste mo siya, andun yung pait ng coffee, pero... Parang ibang pait ni coffee. No, yung pait ng coffee. Kasi di ba ganun naman tayo yung coffee, mapait siya. Pero, nagko-complement siya dun sa chocolate na coffee. No, nagka-crack. Tama. Patununa yung condiments. Pag nag-hard na siya, nahuhuli yung condiments. So, kailangan yung base natin is chocolate. Then your condiments, parang palaman na. And then you cover it with your chocolate. So, control na yung pour yun si Mama Lisa. Tapos ito, ganyan siya. Then, kung gusto yung mag-settle yung chocolate, ganito lang, tap lang. Then, lagyan mo ng condiments. So, feeling ko makulang yan. Sige, do your heart sa'yo. Yan. Bakit heart? With love. Ikaw? Sa akin, hindi ko alam ba't ito pinili ko, pero mukha namang masarap siya kainin eh. Okay. Kayo, yeah. Anong mold niyo? Sa akin, happy lang. Kasi yeah. Happy lang talaga tayo, di ba? Smiley. Yes. Smiley. Okay. And Maru, anong mold ang napili niyo? Nakita ko lang kasi kailangan ng gamit sa bahay. So parang ito pa gamit sa bahay. Ayan, may detail. Okay, ikaw, Harvey. Sa akin ko, ano? Fashion! Yes, of course. Chanela! Ito, mo? Para uniform. Shell. Para ikaw, James? Sa akin, kanina ko pa pinag-iisipan talaga kung anong mood ko. Kanina ko pa talaga pinag-iisipan, pero ito yung nagustuhan ko. Okay. Kailangan nalagyan ng salt para mas sumabas yung flavor ng chocolate. Yan, no? Mahilig kasi ako sa nuts, eh, kaya nilalagyan ko ng daming nuts. Ako naman, sobrang chef ko kasi. Chef kasi ako sa bahay namin. Muna ko yung mint leaves. Para yung aroma ng mint. Parang ano lang naman. Siyempre, kailangan natin lagyan ng chili. Kasi kailangan may spiciness. Tapos cover na natin yun. Ako. Siyempre, lagyan natin ng cranberries. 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 Karat. Ang kalat na.
ginawa akong chocolate ngayon, papatigasin namin to sa ref. For how many minutes ate? 20 minutes. This is a masterpiece. Sa sobrang galing ko, napiyan. Ay, ang ganda nung sa'yo, babe! Diba? Oh, ang aso. Damn! Kaya ba ngayon yan? May malalagay ka ba sa box? Yan! O, diba? Ay, ganito lang pala. Ganito lang. Ang ganda nung sa'yo, Maru. Ay, ang ganda rin nung kay Jim Boy. Kaya lang lasang vegetable salad. Oy, lumalabas pa. Chocolate sa lalamunan ko. Grabe. Pero sobrang nakakabata yung paggawa ng chocolate, di ba? Nakita ko kanina eh, may mga batang gumagawa ng chocolate rin din kanina. Natuwa ako kasi habang gumagawa tayo, tinitignan lang tayo, na-observe lang tayo. Enjoy, enjoy! Sobrang nakakagising yung mga pinagkakain namin. Yes! Tsaka sa overall experience namin, mas personally ako, mas na-appreciate ko yung chocolate itself. Kasi nalaman, nakita nga namin yung process from the tree hanggang sa bar. Kaya the best, sobrang the best.
lunch! Marissa! Worth it lahat ng aming biyahe pa punta dito kasi balita namin napakasarap ng food dito. Ang tanda ka namin! Yes! Hindi, excited lang. Excited lang. Kaya naman ang pinahantay natin. Tara na! Tara na! Let's go! Go! Sa na yan! May inaasahan ko rin po. Pero in fact, we were the first to ship tuna to Japan. Wow. Yung sashimi na hinakain. Mm-hmm. Yung mga recipe nyo naman dito, sir, kayo yung gumawa. Oh, ako lang gumawa. Ikaw mismo, sir. Ako lang gumawa. Oh. I call it the 10-way tuna. Pinapunta kayo ng Dako, isa sa mga maririnig nyo na recommendation. Tanong lang kayo, anong masarap na kainan? Maririnig nyo talaga yung marina. Andun na yun. Ayan. God bless. Thank you so much. Thank you so much po. Ingat sa lakad, sir. And alam namin matatakam kayo sa pagkita. Okay. Thank you so much. Sino may sabing allergic ako sa hipon? Walang aling allergic dito. Sa akin yung sashimi at saka yung tuna pinila. Oh. Kasi fresh yung tuna yun. Okay. Mm-hmm. Sashimi. Yes. Ako ang pinakagusto ko is itong tuna kare-kare. Ngayon lang ako nakikim kasi ng kare-kare na tuna. Kasi usually naman pag sa Manila, it's more of beef. Ngayon ko lang ito masarap para siya. Pwede na tayo kung ang kare-kare. The best, sobrang the best. Ako ang favorite ko yung panga ever since talaga. Panga? Oo, wala ang question nyo. Halata naman eh. Panga ng tuna. Okay. Ayusin mo kasi. The best yun yung sinigang na tuna. Sobrang good. Uy! Ikaw! Masarap yung tuna panga pero masarap din yung shrimp. Wow! Favorite mo yung shrimp? Yes! Ang sarap yung tuna panga! Pero... Pero gustong-gusto ko yung tuna buntot. Dalawang order, pangalawang order natin, naubos yung isa eh. Sobrang sarap lang. Crispy kasi, di ba? Eh, man. Alam yung pagkain. Kumaka. Ang sarap lang talaga. Gusto yung lasa mismo. Kaya sa akin yung favorite ko yung sinigang na tuna. Super na surprise ako sa... Wow! Paano yung surprise mo? Paano yung surprise? Kunwari, tumikim ka. Kunwari, na-surprise ka. Surprise ka, ha? Uy! Uy ka nga! So yung tuna belly, yun yung kinahay ko, tignan mo na kalahati. But, tapos yung yun, yung tuna sinigang. Suna sinigang. Ano suna sinigang?
tuna sinigang. Sinigang na tuna. Yeah. So, yung tuna sinigang rin nila sa may ligaw sa gula eh. So, pinahin ko. Wow. Okay. Partner mo naman. Partner ko. Sa akin naman ito. Nabeli kasi ano yung juiciness. Oh! Ah! Paki-hypen ko ng juiciness. Anong brand yan? Bagaybay. Explain nga natin yung ano yung bagaybay. What's bagaybay? Anong part ba yan? Anong part ba yan? Itlog. Itlog siya ng male na tuna. Wow. Wow. Kasi ito, itlog caviar. Ng babaeng, na lalaki ba ito? Babae. Babaeng tuna. Tawag dito, Biod ang pagkakalam ko ah. Kaya naman mga magla-onliners, kung gusto nyo matikman yung mga kinain namin kanina lamang ay kung mapapadpad kayo dito sa Davao, hanapin nyo agad Marina Tuna. The best sa halagang parang alam ko yung saan ba tayo next? Iniisip ko. Pakinggan muna. Pakinggan muna tayo. Pagkakukaw mo rin ang pagkain. Ano ba? Maliligo pa ako. So, bye-bye. Bye, guys. Bye-bye. Oh, gagawa taas!